Magandang gabi pong muli sa inyo mga kapatid sa Panginoon. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Berilio Santos ng Jesus Be Lifted Up Oriental Mindoro. At narito po tayo ngayon upang muli ay mag-aral ng kanyang buhay at banal na salita. Binabati po muna natin ang lahat ng ating mga kapatid sa Jesus Be Lifted Up Church sa buong Luzon, Visayas and Mindanao at maging ang lahat po ng naka-tune in sa napakagandang programang ito, ang Tinig ng Pag-asa, na kung saan ang salita po ng Diyos ang nagbibigay ng pag-asa sa ating buhay. So magandang gabi po sa ating lahat at ang ating pag-uusapan po ngayong gabi ay patungkol po sa salita ng Diyos na matutunghayan sa aklat ng San Marcos, Kabanata 4 mula talatang 35 hanggang sa mga sumusunod na talata. Basahin po natin. Ang sabi po ng Biblia, kinagabihay sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo, kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid sa lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. At habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahama kami? Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin. Tigil! At sinabi sa lawa, tumahimik ka. Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. At pagkatapos ay sinabi niya sa mga alagad, bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? Natakot sila ng labis at namangha, sabi nila sa isa't isa. Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya. Purihin po ang Diyos sa mga talatang ito na ating binasa at ngayon ay pag-aaralan po natin. Balit ito pong talatang ito sa San Marcos ay matutunghayan din po natin sa aklat ng San Lucas, Kabanata 8 hanggang talatang 22 hanggang 25. Ano po? At gayon din po sa aklat ng Mateo, no, sa Kabanata 8 talatang 23 hanggang 27. Pero nais ko pong basahin yung sa aklat ni San Lucas, ano po? Sa Luke chapter 8 verses 22 hanggang 27, ano? Ang sabi po dito, isang araw sumakay sa isang bangka si Jesus at ang kanyang mga alagad. At sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa ibayo. At ganoon nga ang ginawa nila. Nang sila'y naglalayag na, nakatulog si Jesus. Bumugso ang isang malakas na unos at ang bangka ay pinasok ng tubig. Kaya't sila'y nanganib na lumubog. Nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Panginoon, Panginoon, mamamatay tayo, sabi nila. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin at ang malalaking alon. Tumahimik ang mga ito at bumuti ang panahon. Pagkatapos, sinabi niya, nasaan ang inyong pananampalataya? Ngunit sila'y natakot at namangha at sinabi nila sa isa't isa, sino kaya ito? Inuutusan niya pati ang hangin at ang tubig at sinusunod naman siya ng mga ito. Purihin po ang Panginoon sa ating mga talatang binasa ngayong gabi at ang topic po natin ay patungkol po sa mga dakilang pangyayari nung panahon ng ating Panginoon kasama ang mga alagad ay tumawid sa kabilang ibayo. No? Sa English po, ang message po ng Panginoon, greater exploits during and after crossover. Ano? Kung babalikan po natin yung ating binasa, ang Panginoon po ay nag-initiate
no? Pagkatapos po nilang mangaral sa ibang lugar at nagpakita ng o nagturo ng mga talinghaga, ang Panginoon po ay nagyaya sa kanyang mga alagad at ang sabi, tumawid tayo sa kabilang ibayo. At yun nga po ang ginawa nila, sila po'y sumakay sa bangka, no? At ang sabi nga dito, hindi lang o iisang bangka, no? Marami pang ibang bangka na nakasabay o nakisabay sa kanila. At nakita po natin habang naglalayag o bumibiyahe po sila patungong kabilang ibayo, ay hinampas po sila ng malalaking alon at ang sabi ng Biblia, halos mapuno yung bangka nila ng tubig. Samantalang ang Panginoon ay natutulog at ginising ito ng mga alagad. At ang sabi, baliwala ba sa inyo, Panginoon, kung kami mapahamak? No? Doon sa aklat ng San Lucas, ang pagkakasabi po doon sa account ni San Lucas, tinawag ang Panginoon, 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 mamamatay tayo. No? So ito po yung likas sa mga tao na kapag ka meron pong emergency o merong pangyayari na panganib, ay ang mga salita po ng tao negatibo. Sipin niyo po yun, magkakasama sila, kasama ang Panginoon Ang sabi nung maaring si Pedro po nagsabi nito, Panginoon, mamamatay tayo, pati si Lord isinama. No? So, makikita po natin na dito po sa ating pinag-aralan, habang sila'y bumibiyahe, nakaranas po sila ng malakas na bagyo, no? Malakas na alon, malakas na hangin, at ito po'y nagsilbing pagsubok po sa kanila, no? Pagsubok. Kaya sabi rito, yun daw pong storms and waves symbolizes God's punishment, trials, and difficulties. No? May pangyayari po na yung mga storm o yung mga pagsubok na ito na naranasan ng mga tao, dito po sa pangyayaring ito, pwede nating sabihin pagsubok po ito, no? Na talagang tines yung pananampalataya ng mga alagad at napatunayan na mahina pa. Hinahanap nga ng Panginoon sabi niya, nasaan ang inyong pananampalataya? Dito sa aklat ni San Marcos bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala kayong pananampalataya? No? So, purihin po ang Diyos. May pagkakataon po na ang nangyayari sa ating buhay ay para bagang parusa ng Diyos. May mga pagkakataon gano'n. Kung naalala niyo po, no, panahon po ng Lumang Tipan, doon sa kwento po ni Jonah, no, ni Propeta Jonah, na kung saan siya po ay inutusan ng Diyos na pumunta sa Ninive at mangaral doon. No? Pero hindi niya ito sinunod at sa halip ay sa Tarsus po siya pumunta. Nag-iba siya ng way. Opposite yung kanyang pinuntahan. Ano po nangyari? Inabot din sila ng bagyo doon. Na sabi ng Biblia, halos yung bangka nila o yung barko nilang sinasakyan ay nawasak na, no? Itinapon na yung ibang mga kargamento para gumaan ang barko. Pero talagang matindi po yung kanilang inabot na tragedy po na yon sa karagatan. At nakita po natin yung pangyayari, umamin itong si Jonah pagkatapos na magkaroon ng casting of lots, no? Nagkaroon ng palabunutan at lumabas na si Jonah ang may kasalanan, ano? Kaya ano po nangyari? Nadamay pati po yung mga tripulante, no? Pati po yung kapitan. At kung hindi pa sinabi ni Jonah na siya ang may sala at siya na rin ang nagdesisyon, ihagis niyo po ako sa dagat at kakalma na, no? Mawawala na yung malakas na hangin at bagyo. At yun nga po nangyari. So parang parusa po yun kay Jonah. Pero nang sundin niya ang kalooban ng Diyos, ay gumawa naman ng himala ang Panginoon. Pinatawad yung mga taga Nineve at sila ay nabuhay pa noong mga panahon na yon.
may isa pang pangyayari sa buhay naman ni Haring David, ano? Naalala nyo rin po, nung siya nagkasala ng pakikiapido, pangangalo niya, matapos siyang sipingan yung asawa ng kanyang isang sundalo, no? At pagkatapos nito, ipinapatay pa niya sa digmaan, ano? Sa giyera, no? Iniutos niya doon sa kanyang chief of staff kay Joab na ilagay siya sa front line. Ano po nangyari? Hindi lang po si Urias ang namatay, pati yung ibang mga sundalo ay nadamay. At yung kasalanan po ni David na yon ay naging daan para siya maparusahan ng Diyos. Bagamat siya pinatawad, ano, dahil umamin naman po siya sa kasalanan niya, pinatawad siya, pero yung consequence nung kasalanan kanyang nagawa, hindi po niya yun naiwasan. Una, namatay yung kanyang anak, ano, yung anak po niya kay Bathsheba na yun po yung dati asawa ng sundalo niya. Pagkatapos, marami pong dumating na pangyayari. Yung kanyang isang anak na babae ay na-rape. Ni-rape din yung kanyang isang anak. Yung kanyang paboritong anak na si Absalom ay pinatay ng kanyang chief of staff. At marami pa pong pangyayari na kung titingnan po natin, ito ay parang parusa po, punishment, ano? Pero dito sa ating topic, ito po ay trials, ano? Trials. At nakita naman po natin na nung gisingin nila ang ating Panginoon na natutulog, siguro napagod din ang Panginoon sa biyahe o kaya doon sa nakaraang kanilang mga ginawa, no, sa kanyang pangangaral. Siyempre, napagod ang ating Panginoon. Nasa katawan lupa pa siya po noong mga panahon na yon, ano? At ang nangyari, sabi rito, Jesus was sleeping but he was still in the boat. Diba? Kasama po siya ng mga alagad. Kaya kung titingnan natin, parang kung sasabihin ng Panginoon, bakit kayo natatakot? Kasama niyo ako. Diba? Pababayaan ko ba lumubog ang barkong ito? Ang bangka na ito, magkakasama tayo. So nakita po natin yung kahinaan ng pananampalataya ng mga alagad. Kulang na lang sabihin ng Panginoon na hindi ko papayagang lumubog ang bangka na ito dahil magkakasama tayo, no? At ano ginawa ng Panginoon? Inutusan niya. Sabi rito, he demonstrated his power to command the winds and the waves to be still and to stop. Pinatigil niya po yung hangin na malakas at yung unos pinatigil na rin niya. So ano nangyari? Naging kalmado po ang dagat, no? At ito po yung nangyari during the time na sila po ay nagbabiyahe. So during crossover, naranasan na po ng mga alagad yung himala, no? Amen. So sabi rito, Jesus has the authority over the storms. Tama po 'yun. May kapangyarihan po ang Diyos, no? Sa lahat ng bagay na nangyayari dito sa ating mundo. Bakit po? Siya po lumikha ng mundo eh. Sabi rito, all nature is under His authority. Why? Because He was the one who created it. Ang Diyos po ang lumikha ng lahat ng bagay. Kaya may kapangyarihan po siya para utusan ito. Katulad ng mga hayop sa kagubatan, ng mga isda sa karagatan, ng mga ibon sa himpapawid, ng likhain ng Diyos yan, through His words lang, di ba? No? Nilikha ng Diyos ang lahat ng ito sa salita lang niya at nagkaroon nga. So may kapangyarihan po ang Diyos na gawin ang gusto niyang gawin. Pwede niyang i-break yung nature. No? At mamaya gusto ko pong ibigay yung ilang mga example kung paano kahit yung law of nature, law of gravity, law of magnetism, no, law of yung galaxy, no, ay kayang patigilin ng Panginoon. Okay? So sabi rito, everything is under His control, no? Nasa kamay po ng Panginoon ang kapangyarihan para iutos. Katulad po nung nangyari na yon na ang hangin, ang unos, ang bagyo ay pinatigil niya, no? At ito po, sabi rito, God often answers our prayers. Tayo po, no, by awesome display of His deeds which demonstrate His power
and strength. Mababasa niyo po yan sa mga awit, chapter 65, verses 5 to 7. Sa pamamagitan po ng awesome power of God, idinidisplay po niya yung kanyang kapangyarihan sa magitan ng mga bagay na ginagawa niya po. No? Dinagawa niya, pinapakita niya po yung kapangyarihan niya, yung kanyang lakas. At walang magagawa ang lahat ng bagay kundi sumunod. No? Kahit nga po demonyo pag inutusan ng Panginoon, walang magawa kundi sumunod. Ano? Kaya alam niyo po, itong mga bagay na ito ipinamana na sa atin ng Panginoon We have also the power. No? Ano sabi ng Luke 10:19? I have given you the power to tread on serpents and scorpions, and nothing shall by any means hurt you. Walang sino man makakapinsala sa atin. May kapangyarihan po tayo. Ang sabi nga nasa ilalim ng ating paa ang lahat ng gawa ng kaaway. Huwag nating hayaang ito po ay makabangon o makatayo at gumawa ng kalokohan sa atin. We have the power. Ano? Gamitin po natin ito. He is our powerful and mighty God. Yun po ang sabi ng Isaiah 9:6, na nung unang panahon ni Isaias, ihinula na mayroong isang sanggol na ipapanganak at ang kanyang pangalan ay tatawaging makapangyarihang Diyos, tagapayo, no? Prince of Peace, mighty God, everlasting Father, no? So ang Panginoon po ay napakamakapangyarihan at ang sabi nga walang imposible sa kanya. He is much greater than the totality of all trials, problems, temptations, and difficulties that we may experience and encounter. Sabi nga, kahit po pagsama-samahin pa ang lahat ng kabigatan, problema, no, sa mundong ito, mas makapangyarihan pa rin po ang ating Panginoon. Amen po? Mas makapangyarihan pa rin po siya. Kaya ano po kailangan natin gawin? No? Just believe and entrust all things unto Him. Ipagkatiwala po natin sa Kanya lahat ng bagay. Bakit? Kasi siya po ang Diyos na nakakaalam ng mabuti para sa atin. At ang sabi ng 1 Peter chapter 5 verse 7, He cares for us. Siya po yung kumukupkup sa atin. Kaya ipagkatiwala po natin sa Kanya ang lahat ng bagay na ito. Ano man po yung problema nyo, malaki man o maliit, no? Kadalasan po tayo naman ang nagpapalaki ng problema Di po ba? Ano po ba problema nyo? Pera, emotional problem, physical problem, no? Spiritual, no? Lahat pong 'yan ay kayang ayusin ng Panginoon, no? At walang imposible po sa kanya. He is the God of all flesh, sabi ng Bible. Walang bagay na mahirap para sa Diyos. Kaya ano po dapat natin gawin? Just relax. Sabi nga nung panahon ni Moses be still and see the salvation of God. No? Takot na takot yung mga Israelita, sinisisi na si Moses kasi na napagsalikupan sila. No? Hinabol sila ng mga Egyptian, ang mga tauhan ni Paraon para patayin. Naalala niyo po 'yon nung sila ay pinayagan nga silang pumunta sa lupang pangako tapos hinabol sila para patayin. Pero ano po nangyari? Gumawa ang Diyos ng napakatinding himala. Sabi nga nung isang pastor gumawa ng super highway sa gitna ng dagat para makaraan po yung almost 3 million pala yun. Kasi yung mga kalalakihan pa lang ay 600,000 na daw po ng mga Israelita. Puwera pa yung mga babae, puwera pa yung mga bata. So ang estimate po doon, almost 3 million people ang tumawid sa dagat na pula at sila po ay nakaligtas. At yung mga Ehipsyo, yung mga Egyptians na humabol sa kanila ay nagkandamatay. Nalunod po sila kasi nagsalikop uli yung tubig di ba? So, yun po ang himala, no? Sa kanilang pagtawid sa kabilang ibayo, gumawa ng himala ang Diyos. Amen po? Ang sabi ng Isaiah 26 verses 3 and 4, God gives us perfect peace. Yan. Ang Diyos po nagbibigay ng kapayapaan
sa gitna ng kabigatan ng problema, no? Kaya sa kanya po natin ipagkatiwala talaga ang ating buhay. He is our hiding place. Siya po yung ating kublihan. Siya po yung ating muog. Sabi rito, He is our eternal rock of all ages. Siya po yung pundasyon, no? Siya po yung sandigan po natin, yung ating refuge and our fortress. So, kapag sa kanya po tayo tumawag, sa kanya po tayo sumandal, siya po ang ginawa nating muog at kublihan, walang pagsala, ililigtas po tayo at tutulungan ng ating Panginoon. Amen? Sabi po dito, storms and trials that we encounter increase our faith, and He will give us the power to overcome all these things. Sabi ng 1 Corinthians 10:13, no? Yun daw pong problema ang nararanasan natin ay naranasan na ng mga naunang tao yan. At kapag dumating yung pagsubok o yung problema na yan, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Ipapadala niya po yung kapangyarihan para mapagtagumpayan natin ang anumang pagsubok. Kaya wag po kayong mawala ng pag-asa, no? Sa kanya po natin hingin. Siya po ang ating ama ng lagi saklolo, hindi po yung ina. Yung ama ang ating Panginoon, ang ama ng lagi saklolo. Ano po? Sabi ng Job, ng Job 42 verses 1 and 2, sabi diyan, God can do all things for our sake, and no plan of God can be thwarted. No? Siya daw po ang Diyos na kayang gawin ang anumang bagay para sa ating kapakanan, at ang plano ng Diyos kailanman ay hindi mababaliktad, no? O mababali. 'Di ba? Sabi ngayon may kasabihan po tayo ang utos ng hari ay hindi mababali. Kaya pag si Lord ang nagsabi, sigurado mangyayari, no? At may sinabi rin po sa Jeremiah 32:27, ayun na po, nabanggit ko na kanina, He is the God of all people and there's nothing too hard for Him to do. Siya po ang Diyos ng buong sangkatauhan at walang bagay na mahirap para sa Kanya. Kapag nalaman po natin ito at na-meditate, wala naman palang mahirap sa Diyos O edi sa Kanya na tayo pumunta. Sa Kanya na tayo tumawag, no? May ilang example po na gusto kong alalahanin po natin na kung saan ilang bagay lang po ito na kung saan binrake ng Panginoon mismo ang law of nature. Ano? Yung law of nature mismo, yung kalikasan. No? Alam po natin ang araw, ang buwan, hindi naman talaga lumulubog yan Umiikot lang tayo, ang mundo. No? Kapag nakataligod tayo sa mundo, sa buwan o sa araw, di gabi. Pag nakaharap, araw po yun. Nung ako po'y nakarating ng United Kingdom, doon po sa Northern Ireland, no, at sa buong UK, doon po kahit alas 10 ng gabi, maaga pa. Maliwanag pa po. Doon pa lang dumidilim. Ibig sabihin, yung araw, kahit mga alas 9 na ng gabi, nandoon pa rin. Hindi pa rin lumulubog. Kaya iba po, dito sa atin, alam natin, pagka ang araw ay nasa tapat natin, nasa tuktok natin ang araw, di alas 12 ng tanghali. At habang lumulubog po siya, ay lumalamig, ano? Kasi parang lumalayo ang araw sa atin. May isang pangyayari po dito sa Joshua chapter 10, verses 12 to 13. No? Pag binasa niyo po yan, habang ipinaplas po sa inyo, when Joshua stopped the sun and the moon. Alam niyo, may pangyayari po sa Biblia na kung saan ang pag-ikot ng mundo ay pinatigil ng Diyos. Pinatigil, ano? Ang sabi diyan, no? Kasi nga, during that time, si Joshua po at ang kanyang mga tauhan ay nakikipaglaban sa mga Midianites, sa mga kalaban ng Diyos ng mga panahong yon. Kapag araw ang labanan, nananalo sila Joshua. Pero pag gabi, natatalo sila. Kaya inutusan niya yung siyempre with may pahintulot po ang Diyos doon, no? Kausap niya ang Panginoon
At nung utusan niyang ang araw at ang buwan na tumigil, Ano sabi nga ron? Ikaw, araw, tumigil ka sa bundok ng Gibeon. At ikaw, buwan, tumigil ka sa libis ng Ayalon. Ano po nangyari? Ang sabi ng Biblia, ang araw po'y nanatiling nakatigil sa rurok ng langit. Hindi lumubog. At ang estimate po yan ng mga scholar ay, ng mga scientists, ay almost 24 hours. Almost, may kulang pa eh. Alam niyo kung saan napunta yung kulang? Merong kulang para makumpleto po yung 24 hours, Pwede niyo pong i-research yan, Yun naman po ay nangyari nung time na si King Hezekiah ay nagkasakit ng malubha at siya'y mamamatay na. Inutusan po ng Panginoon itong si Propeta Isaiah at ang sabi mo sa mahal na hari, mamamatay na siya, hindi na siya gagaling. Kaya magbili na sa kanyang palasyo, sa kanyang pamilya at sa kanyang nasasakupan kasi mamamatay na siya. Alam niyo po, hindi pumayag si King Hezekiah kasi siya, Nung mga panahon yun, may sakit po siya, may bukol po siya na parang tumor o cancer at yun ay magiging dahilan para siya mamatay. Pero ang sabi niya rito, siya po ay humarap sa dingding at nanalangin. Humanap siya sa Wailing Wall. Kaya sa Israel po, meron tinatawag na panalangin na dingding, yung Wailing Wall. Na kung saan ang mga tao, pag nananalangin doon, nananangis sila doon, umiiyak sila talaga ng todo. At ganun po nangyari kay King Hezekiah. Alam niyo, sabi niya, Panginoon, ako naman po'y sumunod sa kalooban mo, naging matuwid ako at naging matuwid na mabuting hari, ganito, ganyan. Nanalangin po siya. At alam niyo, tinugon ng Panginoon ang kanyang panalangin. Kaya yung propeta Isaiah, inutusan ng Panginoon ulit, bumalik ka. At sabi mo sa hari, nakita ko ang kanyang pananangis, nakita ko ang taimtim niyang panalangin. Kaya dadagdagan ko pa siya ng 15 taon. At yun nga nangyari. Kaya lang, humingi ng sign itong hari na ito kay Propeta Isaiah. Sabi niya, paano mo kung mapapaniwala na pagagalingin ako ng Diyos at bibigyan pa niya ako 15 taon? Anong maipapakita mo sa akin tanda? Alam niyo, ang tandang hiningi ni Haring Hezekiah, yun daw pong orasan, sa Isaiah chapter 38 verses 1 to 8, Yan, when King Hezekiah got sick and going to die, Yan po, alam niyo nangyari, pinabalik yung guhit ng orasan. Di ba yung orasan po natin pag umiikot clockwise, clockwise. Yun po yung orasan. Ang hiniling niya, sabi niya kasi, yung forward, yung clockwise, madali lang yan. Ang hinihiling ko gawing counterclockwise. At ang sabi ng Biblia, pag binasa niyo po dyan sa Isaiah 38 verses 1 to 8, ipinabalik ng Diyos yung orasan ng 10 guhit. 10 guhit. Ibig sabihin, yung mundo sa halip na clockwise ang ikot, naging counter. So ano po nangyari sa palagay nyo? Mundo lang kaya ang tumigil sa pag-ikot? Hindi po kaya buong galaxy at lahat ng mga planeta? Kasi kung hindi, ay magkakauntugan, magkakabangga-banggaan, mawawala sa axis yung mundo at ang iba't ibang mga planeta. Ganon din po nung patigilin ni Joshua ang araw at ang buwan. Hindi lang po araw at buwan ang tumigil. Buong galaxy, lahat ng planeta. Binrake ng Panginoon yun dahil hiniling ni Joshua na hindi lumubog ang araw. Ganon po katindi. Ganon po katindi kung gumawa ng himala ang Diyos. Kaya sabi ko nga, yung problema natin, nagatiting lang, sisiw lang, kumbaga, ay walang po yan. Basta ipagkatiwala natin sa Diyos, siya po bahalang gumawa sa atin ng himala. Meron pa pong isang pangyayari, ito po sa 2 Kings chapter 6 verses 5 to 7. Na kung saan si Propeta Elisha
at ang kanyang mga kasamahang propeta ay nagpunta sa gubat at sila po ay namutol ng mga troso o ng kahoy para gawing bahay nila, no? O tuluyan nila bilang mga propeta. Sabi diyan, no, when axe head fell into the water and floats during the time of Prophet Elisha. Sipin niyo po yung talim ng palakol, no, habang nagpuputol po ng troso yung isang propeta ng Panginoon, napasigaw siya kasi tumalsik yung axe head, yung ulo ng palakol, no? At lumubog sa tubig. At sumigaw yung propeta. Sabi niya, Panginoon, tinatawagan si Prophet Elisha. Ano? Tumalsik po yung ulo ng palakol at lumubog. Hiram ko lang po yun. Hiram lang daw niya. So ano po nangyari? Nung ituro niya kung saan nahulog, ano ginawa ng propeta? Kumuha ng kapirasong sanga ng puno at ihinagis po doon sa pinaglubugan ng axe. Ano nangyari? Aba, naghimalaan Diyos. Na magnet po yung axe. Lumutang yung axe eh. Lumutang yung talim ng palakol at yun kinuha na po ng propeta. Ano po na-break doon? Ang na-break po doon yung law of gravity. At saka yung law of magnetism, di ba? Saan ka naman nakakita na yung ulo ng palakol, metal po yun, bakal po yun, kumapit sa kahoy. Nag-aral naman po tayo na science, hindi po pwedeng mangyari yon. Pero because, dahil ito'y para sa kapakanan ng tao, nangyari po. Napalutang ng Diyos yung talim ng palakol at naiuwi po ng propeta. Naisoli rin sa hiniraman. Hindi na siya nanagot. So, purihin po ang Panginoon sa mga pangyayaring yon. Ngayon, ano po ang ating masasabi dito? Sabi na Romans chapter 5 verses 2 to 5, sufferings produces perseverance. No? Yan po gusto kong basahin. Romans chapter 5. Tingnan po natin ha. Romans chapter 5 verses 2 to 5. Ayan po. Sabi rito, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, tinamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos. At nagagalak tayo sa pag-asang tayo'y makakabahagi sa kanyang kaluwalhatian. Hindi lamang yan. No? Sabi rito, ikinagagalak din natin ang mga kahirapan. Ayun, yung mga pagtitiis. No? At dahil alam natin ito'y nagbubunga ng pagtsatsaga. Ang pagtsatsaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao. At ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. No? At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. So, purihin po ang Diyos. Kaya po, wag po kayo mawala ng pag-asa. Kung may pagtitiis po tayo, may kahirapan, may katapusan po yan. No? Sabi nga ng kasabihan kapag lumubog ang araw, kinabukasan, sisikat uli. Although hindi ho talaga ganun ang pangyayari, pero ang ibig sabihin niyan, habang buhay tayo, may pag-asa po tayo. Lalo na kung tayo po ay nagtitiwala sa Panginoon. Ano po natutunan po natin dito? No? Una, sabi riyan, God allows trials to increase our faith in Him. Kaya pinapahintulot po ng Diyos ang mga pagsubok, problema, kabigatan para lalo tayong magtiwala sa Kanya. Para lalo pang tumingkad, tumatag ang ating pananampalataya. Ano po? No? Iba po kasi yung tukso, iba po yung pagsubok. Yung tukso, ang tendency po niyan, ibagsak tayo. Kasi pag natukso ka, mahuhulog ka sa tulay. Ano? Mahuhulog ka sa pakanan ng kaaway. Pero alam natin, pag tukso, nire-rebuke po yan. Pinalalayas po yan sa pangalan ni Jesus. O tinatalikdan. Ano? Katulad ng ginawa ni Joseph during that time, ano? Na siya po tinukso nung asawa ni Potiphar. Tumakbo po siya. Tayo po, wag natin sagasaan ng wag natin salubungin yung tukso. Baka mahinahin na ang faith natin, ay
mahulog po tayo dyan. Ano? Pero pag pagsubok, okay lang po yan. Labanan po natin yan at mapagtatagumpayan po natin. Ano pa ho ang pangalawang natutunan natin? God delights in demonstrating His power and strength to us being His children. No? Nagagalak ang Diyos na ipakita po sa atin ang kanyang kapangyarihan. No? Ang kanyang himala, no? Yung kalakasan ng Diyos, no? Kalooban ng Panginoon yan na atin pong ma-experience bilang mga lingkod ng Diyos. Kaya po, ako po, personally, nagpapasalamat sa Diyos, sa himala ng Diyos, ni sa hinagap, ni sa plano, wala po ako na nakakarating po ako ng United Kingdom, biyaya po ng Panginoon talagang pinagkaloob. No? Bagamat hindi ko po pinlano, sa biyaya na kaya nga po yung level of faith ko ngayon, lalong tumaas. Isipin nyo yun, wala nga akong pambili ng visa, wala akong pambili ticket. Pero lahat po pinrovide ni Lord. Sumobra pa. No? Hindi po ako magkandadala pa uwi. Kaya naiwan po sa UK yung aking mga daladalahan. Pero sa biyaya ng Panginoon, parating na po yun. Okay? So ano po yung pangatlo? God's power keeps us in perfect peace, even in the midst of storms and trials as we fix our focus to Him. No? Yung kapangyarihan daw po ng Diyos ang nag-iingat sa atin ng perfect peace. Kaya po magtiwala tayo sa Panginoon. Yung focus po natin sa Diyos. Huwag nating gayahin may pangyayari po kasi noong time ni Peter na siya pinayagan ng Diyos lumakad sa ibabaw ng tubig. Malapit na siya sa Panginoon. Nakalakad na nga siya. Pero biglang-bigla nawala yung focus niya sa Panginoon, napunta sa problema, ayun, lumubog. Buti na lang, hindi niya pinagyabang o pinagmalaki sa Panginoon yung kagalingan niya sa paglangoy kasi pwede naman siya lumangoy. Pero still, si Lord pa rin ang kanyang tinawagan. Lord, help me, sabi ni Peter. So tayo po, i-focus natin ang ating pananampalataya, ang ating buhay sa Panginoon. Look unto Jesus who is the author and the finisher of our faith. Bago po yung conclusion, after the crossover, meron pong tatlong matinding himala na ginawa ang Diyos. No? Nung sila po'y nakatawid na sa kabilang ibayo, tatlo lang po ito, isa-isahin ko lang po ng mabilis. Ano po? Sabi diyan, do sa Mark chapter 5, verses 1 to 20, dito po, nagpagaling po ang Diyos ng isang demon-possessed na tao. No? Nasabi do sa istorya, abay, mahigit may 2,000 masamang espiritu pumasok doon sa tao na yon. No? At wala na siyang katinuan ang pag-iisip. Sa sementeryo na nakatira, hubad-baro na. No? Hubot-hubad na siguro. Masahol pa sa taong grasa. Pero nakita ng Panginoon, may kaluluwang kailangan iligtas. Ano po sabi? Pinalayas niya yung masamang espiritong nasa taong yon. At nakiusap pa nga na lumipat sa mga baboy. Isipin nyo, 2,000 yung baboy, pinasukan ng masamang espiritu. Ibig sabihin, may 2,000 rin yung masamang espiritong pumasok do sa tao. At pinagaling ng Panginoon. At nung gumaling, no, sabi niya, kung pwedeng sumama siya sa Panginoon, mag-evangelize na rin siya, tutuportan na rin niya ang gawain ng Panginoon. Pero ano sabi ni Lord, umuwi ka muna. Ipatotoo mo kung ano ginawa ng Diyos sa iyo. Mga kapatid, ito po isang napakagandang lesson. Na kapag tayo po'y pinagpala ng Diyos, gumawa siya ng himala sa atin, huwag ko kayong mahiya, ipatotoo niyo po yan. Kasi yan po ay mas mabisa kaysa sa mga taong nagsasabing siya anak ng Diyos, pero hindi naman nagsasalita. Tayo po bilang mga taong binago at inayos ng Diyos ang ating buhay, ipatotoo po natin. Yung pangalawang pangyayari po, yung healing and deliverance of a bleeding woman for 12 years. No, Mark chapter 5 verse 21 hanggang 43 po yan. Actually, kasama na po dyan yung restoration of life of a dead girl. Pero nauna po yung nauna pong pinagaling yung babaeng inaagasan ng dugo for 12 years. Sabi doon naubos na ang kanyang kayamanan sa pagpapagamot. Sa halip na gumaling, lalo pang lumala. Lalo pang bumigat ang kanyang karamdaman. Pero nung marinig niya na ang Panginoon ay nandoon, nakatawid na sa kabilang ibayo,
narinig niya, dumating ang Panginoon, pinagkakagulo ng maraming tao na gumagawa ng himala. Ang faith ng babae, mahawakan man lamang niya ang laylayan ng damit ng Panginoon. Bakit po ganon? Kasi po yung babae, sa loob ng 12 taon, eh siguro hindi na siya makagula pa eh. Hindi na siya makalakad, gumagapang na lang. Kaya ang nais niya, yung laylayan na lang ng damit ng Panginoon mahawakan. At yun nga ang nangyari, nakipagsiksikan siya hanggang sa naabot niya yung laylayan ng damit ng Panginoon. At ang sabi ng Bible, biglang-bigla may kapangyarihan lumabas sa Panginoon at yung babae po na yon na 12 taong pinahirapan ng kanyang sakit ay biglang gumaling. No? Kaya nung tanongin ng Panginoon, sino humawak sa akin? Sino humipo sa akin? Sabi ng Panginoon. At nung ipagtapat ng babae na siya, ang sabi ng Panginoon sa kanya, huwag kang matakot, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Mga kapatid, ang pananampalataya po, faith is the name of the game. Kailangan po natin ipakita, iparanas, no? Ilabas yung pananampalataya natin sa Panginoon. And lastly, yung pangatlo po ay yung babaeng binuhay ng Panginoon. Kasi during that time, nauna pong lumapit yung si Jairus. Jairus nga ba yun? O isang taong may katungkulan noong mga panahon na yon na hiniling niya sa Panginoon na kung pwede sumama sa kanya para patungan ng kamay, pagalingin yung kanyang anak na may sakit. At alam nyo, habang sila pauwi sa kanila, ito naman babae na ito, medyo na-delay ng konti si Lord kasi yung babae nga ay inabot yung kanyang laylayan ng damit. Siguro kung ako si Jairus, sasabihin ko teka muna, nauna ako sa iyo. Sasama ko muna si Lord sa amin. Ayun. At nung oras na yon, no, itong matindi, no, habang papunta na po sila, siguro malapit na sila doon sa bahay nung may sakit na yon, sinalubong siya ng kanyang mga tauhan at ang sabi, huwag niyo na pong abalahin ng Panginoon, patay na po ang inyong anak. Grabe. Patay na po ang inyong anak. Ano sabi ni Lord? Huwag kang matakot, manampalataya ka lang. At noong time na yon, na sila po ay dumating sa lugar, inutusan ng Panginoon yung babae. Ano sabi? Talita kumi. Anak, ining, bumangon ka. At biglang-bigla yung patay na bata muling nabuhay. Mga kapatid, kapag tayo po ay nakatawid sa kabilang ibayo ng ating pananampalataya, no? Mas matinding himala po ang ating mararanasan. Kaya po huwag po kayong matakot, no? Umalis po kayo sa inyong comfort zone, mga kapatid. Iwanan po natin yung dati nating mga ginagawa sapagkat merong mas dakilang himalang inihanda ang Diyos. No? Purihin ang Panginoon. No? Kung kayo po ay hanggang ngayon nananatiling tagapakinig lamang, iwanan nyo na po yung inyong comfort zone. Kung may iniuutos ang Panginoon, sa pamamagitan ng ating bishop, ng ating pastor, gawin po natin. Huwag po kayong matakot kasi kasama natin ang Panginoon. At ang pangako niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. So ang conclusion po natin ngayong gabi, mga kapatid, no? Matapos nating marinig yung greater exploits during and after our crossover, go ahead, move on, crossover to experience greater exploits, greater glory, greater signs, wonders, and miracles. Mga kapatid, hindi natin mararanasan ito kung mananatili lang tayo sa ating tayo, sa ating lugar. Lumayo po tayo, tumawid po tayo sa kabilang ibayo ng ating paglilingkod. Purihin ang Diyos. May gawain na po tayo sa Mindanao, sa Bisaya, no, sa Luzon, no, kung saan po tayo dinadala ng Panginoon. Kahit sa ibang bansa, huwag po kayong matakot. Kasama natin ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Amen po, mga kapatid. Sa oras na ito, tayo po ay manalangin. Nais ko pong ipanalangin ang buhay ng bawat isa. At kung kayo po ay merong mga kabigatan, problemang nararanasan ngayon, buhay po ang Diyos natin. Hindi niya po tayo pababayaan. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa oras pong ito. Kami po ay nagpapasalamat, dumudulog sa iyo, Panginoon. Nagtitiwala
nananampalataya na sa aming pagtawid sa kabilang ibayo, bagamat may mararanasan kaming problema, pagsubok, Lord, at mga bagay na hindi namin inaasahan, Ama, nananampalataya po kami, O Diyos. Hindi mo kami pababayaan. Hallelujah. At kapag nakatawid po kami sa kabilang ibayo ng aming paglilingkod sa iyo, itataas niyo po ang antas ng aming pananampalataya. Mas marami pang mga dakilang bagay ang ipaparanas at ipapakita niyo po sa amin. Kaya madalangin ko po sa buhay ng aking mga kapatid na ito na nakatunghay, nakikinig sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Lord, I pray in Jesus' name, continue to bless them exceedingly, tremendously. Ipakilala mo, ipakita mo po sa kanila, O Diyos, ang mga himala, tanda at kababalag habang sila po ay gumagawa ng paghakbang, gumagawa ng pagtawid sa kabilang ibayo ng paglilingkod, sa kabilang ibayo ng buhay. Lord, we thank you, Lord. We entrust everything unto you and we declare the victory. Salamat po, Ama. Salamat po, Panginoon. Sa ipo namin, pinagkakatiwala ang lahat. Ang lahat ng may mga dinaramdam, may sakit karamdaman, may pangangailangang material, pinansyal, emotional, at higit sa lahat, ang iyong salita ng kanilang binabasa araw-gabi. Ito po'y maging daan, O Diyos, upang ang kalooban mo ang mangyari at maganap. Ang biyaya at pagpapala mong walang pagkaubos ay ibubuhos mo po sa iyong mga lingkod. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo po lahat ng papuri, kaluwalhati at karangalan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, at tayo pong lahat ay magkaisang magsabi ng Amen, Amen, Amen. Praise God. Magandang gabi po sa ating lahat. Ako pong muli ang inyong lingkod, Pastor Ber Santos ng Jesus Be Lifted Up Oriental Mindoro, ay bumabati sa inyo ng magandang gabi. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. God bless you all. Hallelujah.